Yes mga master, welcome dito sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay bubuo tayo ng PC kasi meron ako ditong Pisonet. Yan. May laman to at gumagana, pero dahil malaki tong box nito, kukunin natin tong laman. Yan, yung board, yung pinaka-board niya. Tapos susubukan natin siyang ilagay sa galon na blue. Yung gantong galon mga master. Yan to. Yung pantubig. Yan lang mga master. Kalasin ko muna to. Bali 3 piraso yun siya mga master. Yung dalawa, hindi nagra-running. Ito nagra-running to. Bago SSD na ito. Hindi ko na pina-operate. Wala na malalagyan din. Pinaupahan na yung bahay. Maghanap muna ako ng screwdriver kasi di kaya ng kutsilyo. Sablay. Ito, may nakita na ako screwdriver. Baklasin na natin yun. Bale, ito siya mga master. Yan siya. Ayos pa yan. Yung board na to, ayos pa to. Kaya ililipat natin doon sa blue na galon. Let's go. Yes mga master, no? Welcome dito ulit sa aking YouTube channel. At ngayon, gagawin natin ng layout tong blue galon. At nandito na rin yung ating motherboard ng Pisonet. Ayan mga master. Yung kinalas natin sa Pisonet. Tapos i-install natin siya dito. Subukan natin kung kakayanin natin. Let's go. Naguhitan ka na to siya eh. Bale, kakat ko na lang siya. No? Yun, mga master. Nakalas na natin siya. Yan. Medyo basa pa yung loob mo. Yan. Tanggal na natin siya. H2O. Shoutout sa'yo. At yan, install natin yan dito sa loob. Ang kulit eh, no? Disclaimer lang mga master, hindi ako expert sa computer. Kaya ako ginawa rin to mga master kasi itong board na to, gumagana to. Pinaayos ko to. Ayun nga lang di ko na nalatag yung Pisonet ko, gawa nung pinaupahan na yung mismong pinaglalagyan na itong mga PC ko. Pisonet. Kaya eto, ginawa kong ganito. Hindi ako expert sa ganito mga master. Tapos, ito naman power supply mga master. Testing natin kung kaya ba doon. Kaya ba doon? Kaya ba doon? Abadon? Copy? Hindi kasya mga master. Yari tayo dyan. Pwede, patayo siyang ganyan. Patayo yung power supply natin mga master. Bubutasan na lang natin dun sa likod para masuksok yung saksakan. Ang mahirap nito, mangangapa tayo kung paano siya butasan. Kasi yan yung butas mo. Pero kaya yan mga master. Ito lang yung kailangan mapasok sa loob. Power supply tsaka motherboard. Okay. Cut ko muna tong ito na markahan ko. Cut ko muna siya.
bumaon. Ewan master, install ko lang to. Baka ma-pull tong camera ko. Balikan ko kayo mamaya. Basta ilalagay lang natin tong motherboard. Tapos itong power supply dito sa loob. Arrange natin. Let's go. Yung mga master, natanggal na natin. Yan para dito. Nakabit na natin sa loob. Pwede natin patayin dito sa taas. Grabe yung all-in dito. Atay tayo. Hindi na makikita. Hindi ko makita yung anina, pero install ko muna ito. Dito. Patayan. Ayos ba yun mga master? Ayos! Yan mga master, nakabit na natin. Itong board, i-install na natin. Itong power supply, okay na, may butas na rin para sa saksakan. At lalagyan naman natin ng fan dito. Exhaust yata lalagay ko dito. Exhaust. Ay, intake. Papasok dapat yan. Bubuga. Pabuga at pabugayin dito. Ayos ba yan mga master? Di pa siya ayos na ayos pero bukas natin malalaman kasi wala akong connector para dito eh. Sa power supply. Nakalimutan ko kunin doon sa kwarto ni Papa. Kaya hanggang dito na lang muna siguro. Continue natin ito bukas. Let's go. Sheesh! Yes mga master! Good day! At ito nga pala update natin sa binuo nating PisoNet na nilagay natin sa Blue Gallon. Ayan. Ayan siya mga master. Gumagana na ito mga master. Testing natin. Let's go. Saksak natin mga master. Gumagana na ito mga master. Bali. Ayan. Ito ba pala. Bali, dito yung switch niya. Yung power off, yung on, tsaka off. Ayan, ilaw na to. Oh, ayaw ah. Ayaw ka na bunot. Yun. Ayun na mga master. Diba, umiikot na yung pan, oh. Ito. Ayun, bumukas na. All good ba mga master? Gumana na siya mga master. No? Tapos, siguro, bibenta ko to sa tropa. Iaalok ko sa tropa to. Yung binild natin sa Blue Gallon. Ito talaga yung PC ko. Ayan. Yung PC kasi ang ganyan. Ayan. Ito naman yung sa PisoNet, di ba? Yung kinalas natin mga master. Gumagana na siya. Running na siya, running. Yan. Ayos na ayos, oh. Galing eh, no? At disclaimer lang mga master, no? Hindi ako yung kauna-unahang gumawa na ito. Ang totosin, ginaya ko lang rin to. At shoutout sa naka-invento noon. Nagkaroon ako ng idea kasi masyadong malaki yung box ng PisoNet, di ba?
kahoy pa yan, mabigat. Eh ito, galon lang siya. Yan. Yan, open na siya. May naka-install na yan. Bago yung SSD yan mga master. Kabibili ko lang yan. Yan nga lang, di natin nalatag yung PisoNet. Gawa ng pinaupahan na yung spot na paglalagyan sana. Kaya, yun lang. Sana may natutunan kayo sa walang kwentang video mga master. At syempre mga master, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe dito sa aking YouTube channel, Master Elmer on Earth. Alam nyo na. Yun lang. Magandang araw sa inyo lahat. Peace and out. Paalam. Let's go.